tindero ng isda sa Dagupan City, arestado dahil sa kasong estafa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang isang tendero ng isda na sinampahan ng kasong estafa sa Barangay Poblacion Weste, Dagupan City, Pangasinan. Sa bisa ng warrant, may kalakip na piyansang 18,000 pesos ang kaso ng akusado para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Dagupan CPO ang akusado para sa tamang proseso ng kaso. Iginiit naman ang tanggapan ng patuloy na paninindigan ng kapulisan sa pagpapanatili ng kaligtasan sa lungsod na sumasalamin sa pagpapatupad ng mga batas kontra kriminalidad. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.